magkatanong lawis is kawayan. Ako lakapi ko'y panlagay latayan. Patay sa tiko'y kawaray batasan. Simulot sa kwarto kaninday panyo nga may sinabay sigarilyo. Gipit sinito may sinito. Anabibiduan anas yadas silahan. Tungod ang kondisyon na waray katuman. Adyos na mga militris magikan kami hantunis. Waray na may ibis-ibis kanabang una mga militris. Adyos na mga militris magikan kami hantunis. Waray na panibis-ibis tanaman ko na mga militris. Hanakat ko kapag